Pinahiram mo siya pero hindi mo sila. Wala ka dito, pumunta ka na lang doon. Wala nga eh. Kaya! Wait lang. Sali ka sa bingo? Kinukuha ko lang pagkagabi. Ito nilalagay ko dyan dahil may sabitan. Dito. 3:30 sila po.
Makaligo nga pala ako, makabili ko kaya ng Wala ka sa cellphone, tingo. Wala. Galing. Uno. Be, abot mo nga yung gatas, be. Baliktad! Uy, doon na kayo. Don't move.
ba na yun? Balikan kita dyan ha. Punta lang ako sa Central. Ay. Wala naman magpawis, maglalaro pa kami. Yan. Parang lang. Bigyan mo to yung May labasan ba rito? Wala. Ay, wala po. Balik. Huwag ko lang, ano man? Ay, doon. Oo. Okay.
Sarap.